Kain po. Ayun mo. Si ano? Kain. Miss Plato. Miss Plato. Parang iba yung boss mo talaga ngayon. Miss Plato. Miss Plato. Miss Chinchin. Almusal. Kaantay. Ate Gino, Pati natin mo pa yan. ika kaya daon. Ate tayo lang. May kakaano eh. Kaya natin ito. Almusal po. Si ano, Miss Plato. Na ano pa siya, medyo lobat pa siya ngayon. Mamaya yung pag na full church na siya. Walang concert. Paos ako. Tapos paus siya eh, paus. Paos. Makulitan kahapon eh. Hindi, Baul. nagpaos ako dun sa ano. Raul. Mga pala si Raul. Nagturo kasi sa kahapon. Rumakit na naman to. Ang ating raketera. Miss Platong Miss Rocket. Platong raketera. Ano po? Almusal. Adobo. Luto ng mama niya. At ayan po, good morning. At may dumating na bisita. Hi, Shelo. Kumusta na? Okay na. Ba't ngayon lang kita nakita? Ay, Ha? kuya. Anong pinaggagawa mo nung mga nakaraang araw? Wala? Patay. Sa patay? Sa may patay kayo? Hindi. Ano? Tulong-tulong lang. Babalik na kayo dyan sa ano? Tarahan nyo? Ngayon? Oh, wala nang tubig eh. Turo pa ako dun. Kumusta naman dun sa pinagtutulugan nyo ngayon? Ayos naman? Nakadami ko. Kahit ako. Ha? Kayod. Nagkayod ng... Ay, nag-ano ka na, masada ka ng pedicab. Ay, Jason, nag-almusal ka. Amo na po, Nay. Kape doon. Oh, hi ka naman kay ano? Kay Gwyn. Hi ka kay Gwyn. Pag-almusal na ikaw, ano? Oh. Dito po si no, Tilo. Ayos. Niligo muna. Ano daw pa ako Ano para Bakit? mababa. Inom ka. Wag ka inom. Talaga ikaw. Ay, kampang kaya bakla eh. Kampang mo bakla. Ano? Ano daw? Yung kasama niya raw bakla. Bakla. Baka Doon. Dadalihin ka nun. Oo. Ako mapigdali. Baka ito na yun. Hindi yan. Ayun yung pinagkayod mo. Naka 500 ka. Ayos ah. At yan po, happy birthday kay ano, Bernadette. At magaling na siya. At sana huwag ka na magkakakit. Yun. Happy birthday sa iyong karawan, Bernadette. Yan sila tatay sa taas. At dating gawi sa baba po ako kasi yung apakan di kami kaya, sabi ni tatay. Tapos sabi nila dito lang ako sa taas, pag may ihingin sila sa akin iabot ko. Yun. Kasi kulang yung apakan namin. Dito lang ako sa baba. May welding sila. At si Vince nandyan nagpapalitada. Ay ano ba yun? Plastering. At si Sir Teacher nandito. Malapit, napalaban. Hello Sir. Malaban si Sir. Ano araw ba ngayon? Webis na? Ha? Bernis. Webis na ata ngayon eh. Araw ng Webis. Yun. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ang inyong makikita sa bawat channel namin. Ano, yun lang. Yo! Si Parlin. Ayun, may aabot na ako. Si Parlin. Yan po. Ito lang isa?
Bakit? Ito yan, si Tilo. Sino ba to? Oh. Sino yan? Sino yan? Ano? Yan. Sino yan? Nag-visit sa akin. Ano ako yun ulit, puti na ng Wow. Okay, paano pa ito? Tama na, hindi na yung regalo ulit. Ayan o. Pero libur ngayon. Yeah. Alam mo kuya kung ano to? Ano yan? Tayo ni Kuya Tilo. Power na bigas. Oo, magkarabong kami niyan. Magkarabong kami ni Kuya Natsu. Magkarabong kami niyan. Lagi ako nagkakabutan. Nahulog. Look! Another Hindi ako marunong. Turuan mo ko. Okay lang sa akin. Uy! Ano yan, kuya? Yeah! Huwag ganyan, baka malaglag yan sa taas. Pwedeng kamay na lang gano'n. Hey. Hey, Parley. Ano? Yeah. Lahat to? Kunti lang. Okay na yan. Oo. Isang pingo. Hello po. So, Yo! anin naman natin yung camera ni Kuya Jason. Yan! Ako naman ang vloggers for today's video. So, ayan si Kuya. Yo! Happy birthday. Yo, salamat. Yan. Sipag-sipag pala yung Kuya Jason. Kahit hindi. Tapos after niya magganyan, ano natin yung camera kay Kuya. Kuya, di ko alam. Ay, may bisita tayo for today's video. Di nyo alam kung sino yon. May panibagong kuya tayo dito. Wait lang Wait lang. Dito muna kay Kuya Jason. Yo? Ayan. Bye Kuya Jason. Doon ako. Ipapakilala ko sa kanila yung yung bagong kuya. So, ayan. Ngayon si Gwen. Ayan na po ang bagong kuya natin. Lobat siya ngayon. Lobat si Gwen. Ano pong pangalan niyo, kuya? Ano, iyan venerasyon. Yeah! Ang pogi naman yan. Ay, ang pogi. Lobat ngayon si Gwen. Hindi, bisita po namin to for today's video. Si Gwen Lobat. Dito ka, kuya, dali. Saan? Saan nga? Saan? Nahilo ako. Lobat po si Gwen. Dito, kuya, dito sa mainit. Tapos. Wait, dito ka, kuya, Lobat po si Gwen ngayon. Dali, Oh. dito ka sa bilad. Yan. Okay lang magbilad sa kuya. Okay lang naman. Ayan, isa mo na ang model natin for today's video. Matay tayo dyan! Kaya yung bisita natin. Dito ka, kuya, dali. Matayin na! I-expose natin yung Ayan yung na, gupit walay mo. tayo dyan. Dali na. Bibilad ka. Yari tayo Dali, dyan! dali. Yari talaga tayo! Dali. Ayun na po si Gwen! Kuya! Ipapakita natin yung gupit mo.
Ay, Miss Planggana. Ay, planggana plato yun. Ay, Miss Plato. Biglang lumaki, planggana. Planggana. Ay, si Miss Plato. Yan po si Miss Plato. Ayan na siya. Ay, ang pogi. Si Miss Plato. Oh. Uy, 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 uy. Miss Plato. Reveal ko na kung bakit siya malungkot dalawang araw. Bakit? Kasi nag-iisip siya kung magpapagupit siya o hindi. Yun pala yun. Tapos ngayon, masaya na siya kasi Napag-isipan niya na. Oo, Kasi nga si Miss Plato. planggana na naman. Planggana ba So, ako? Planggana Plato. Plato, kasi yung planggana, feeling ko yun na yung mukha ko, planggana. Ang laki ng mukha ko eh. Eh po si Miss Ayan Plato. na. Ikot, Ano kuya? Nakakahilo. Bilis na kuya, model nga. May turo mo kay Pula yung sayaw. Ay, model na ako, dali na. I-model natin yung gupit mo. Dali na. Uy, may nakatingin sa'yo. Dali, sino? Laas. Wala man. Oo. Di, Oo nga, oh. natatampo kay Kuya Gatso, hindi niya ako Oh, pinapansin. diba? Hindi niya ako pinapansin. Alright. Pero ibibidyo natin siya. Oy, alright, dito. Alright, ayun Alright, na. alright. O sige, balik dun kuya. Alright. Balik dun kuya, dali. May antay mo yung ganti ko. Oo. Balik dun kuya, dali. Alright, alright. Sana all talaga. Kuya, dali na. Ngayon lang, dali na. Model yung ano, yung gupit. Uy, di ba? Oo. Hindi na siya tayo. Ang pangit ko dun. Yung gupit mo, kuya. Yung gupit. ang laki ng hakbang ni kuya. Ayan. Ayan na. Ayan, mga kapare, ang kulit ni Gwen. Sobra sa tulog to. Sobra sa tulog. Dali na kuya, dali. Maganda yung gupit eh. Oo nga. Ayan. Ding, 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 dong. Digi, digi, di, dong. Si Miss Plato. Si Miss Plato. Ayaw man lang ni kuya, wag na. Ayan na. Yan po si Miss Plato. Ayaw po ka lang kuya, dali. Si Miss Plato. Yan. I-block mo yung ulo. Kuya, ayoko na. Sige, magkulit ka pa. Sige. Masakit sa leeg. Sige, magkulit. No, hindi. Hindi na. Kakapagod pala. Pinapawisan ako. Kitang-kita yung ano, yung bunganga ko dito sa camera, kuya. Yung ginanon mo. Ang pangit. Ayan si Ate Jenny. Ayan. Po si Miss Plato. Si Ate Jenny, ano siya? Wala pa eh. Wala pa. Ganda naman. Magandang dila. Yeah. Si ano? Si Miss Minchin. Yung kay Chara. Si Sarah. Yung maganda pelikula noon sa TV. Yung palagi Si naka-eyeglass. Miss Minchin. O ikaw kuya, sino ka dun? Sino ka doon? Sanchun. Sino ka? Sino ka? Sino ka doon? Sino ka? Sino ka doon? Ay, wala ka dyan kuya. Ayaw mong i-expose yung gupit Si mo. Bala ka. Ikaw yung model for today's video kasi. Ayan. Bala ka. Mamaya marami akong ganti sa'yo. Parang lalong pumugi si Kuya Noli. Oo talaga. Ayun, ice cream sila ka. Ano inasinungan? Ayan yung ano, yung... Namaos ako dahil sa ice cream ni kuya. Ayan yung ano nung ice cream. Aftershock. Gusto niyo yung aftershock kay Gwen yung... Ay, oo. Thank you po sa pa-ice cream ni Kuya Ayan po Noli. yung aftershock And niya. thank you po sa gumupit kay Kuya Noli. Pasalamat ka kuya kung sino naggupit sa'yo. Buhay pa naman. Buhay pa yung naggupit. Sino nag-ano sa'yo? Buhay pa nga. Yung kulay, siya din. Kuya Noli, balang baliktad na ngayon. Ikaw na yung pinagbablog. Matindi na talaga to ngayon. May taton, ay may taton, may sasabihin ako. Oo. Wala na, charis. nawala. Anong masasabi mo Kuya Noli sa Na? bagong gupit Na? ikaw? Ah, you know, Ano? Hindi ko alam. I don't know. You know, I don't know. Sige, ano yun? Kuya Noli. ang tindi ng energy. Oh. Napakatindi ng energy. Sagutin mo muna Kuya. Anong masasabi mo sa gupit mo ngayon? Oy. Wala naman kasi ano, you know, Yun. I don't know. Ulit. wala naman kasi alam mo naman, you know. I don't know. I don't know nga kasi. Alam mo na yun. Hindi kailangan i-explain. Yeah. Oo.
Pasilip tayo sa ano niya, sa gupit. Okay lang, kahit side view. Yung kasabihan kasi ni Kuya Nolly, kahit side view, pogi daw siya. Ganon yun. Oh, di ba? Matindi! Ayan po! May bisita tayo. Ay, Kuya. Supposed to be I'm here for Ang cute ng tawa. Ang cute ng tawa niya. I'm here. Hi, Kuya. Hello. Ay, ang ganda ng Englishan niya. Parang Marunong pala. Dapat nagbablog na to. Marunong na. Hindi naman, Kuya. Marunong na. Marunong na! Ang galing ng Englishan ni Kuya. Parang magna-Naruto din ako dito. Ayan. Mahiya ako kay Kumlade kasi magaling mo English yan. Hindi. Ano major ng ano ba? Ay, ito yung ano, Mathematics. Ay, matalino ka pala. Dapat engineer ka na pala. Mahirap yun, Kuya. Pero, Di oh. Walang mahirap yun kasi ngayon kaya yan, di ba, Kuya? ang gusto mo, ang pinaka gusto mo subject is mathematics. Opo. Yan ka talaga matalino yan. Kahit anong Hindi. Yung story ko kung ba't mathematics major yung kinuha ko. Kasi yun yung pinakamahina ko. Parang challenge ko yung sarili ko. Tapos, yun yung bunga, naging ano din ako. Oh, nakapagtapos and ayan. Go, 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 Kuya. Yan. Diba? Magaling pala. Kapag ganun, Kuya, Oo. hindi ibig sabihin na mahina ka sa isang subject is susukuan mo na, di ba? Ganun ang mindset ko. Oo. Kailangan i-challenge mo yung sarili mo para ma-overcome mo yung problem sa sarili mo. Correct. Para sa bayan! Yes! Oh, yung Tito Boy. Kasi pag ano, matalino ka talaga ha? Pwede na vlog? Pwede na? Ay, pwede na, Hindi kasi pwede na. sanay na sa ano. Hinog na. Oo, sanay na sa ating. Hinog na hinog. Anong ibig sabihin hinog na hinog? Yung Yung na hinog, yung Pipitasin na. yung pagkadalaga na pwede na pitasin. Hindi, yung Joke lang. prepare ka na. Wow. Yung Hindi kasi ano na siya. Yung yung ready ka na para pakawalan, para ganun. TikTokers kasi. Ano ko nakakulong? Yung maging dependent ka na kaya mo lang mag-vlog. Oo, pwede. Pwede na. Pwede na ako sumama sa inyo, Pero yung Kuya. pinaka-paborito mong ano? Yung Subject? subject. Filipino, Kuya. Pilipino. Filipino tapos ano ba yung sa college na yun? Pero yung mga math easy mo lang yan kasi matalino ka eh. Carry lang. May mga part na nahihirapan pero kinakaya. Ganun. Ganun lang lagi. Parang i-adapt natin yan sa Hindi basta-basta yung pag... sa life natin, Kuya. Ako rin, matalino ako sa math. Anong experience mo sa math, Kuya? O diba? Interview tayo mo Pag for this mag-problem solving na may square root, Ayun. diba yung mga problem solving isa, mag-check ng 60. Perfect ako niyan. Yan. O, sa Best in math ka kaso pala, lang, Kuya, ay. kaso lang sa sightseeing. Mata. Sige. Hindi talaga ginaganon. Ang mata. Lagi nakaganon. Ano yan? Pero at Wala least na sana si Cum Laude at least yan. magaling si Kuya. O, di ba? Yun yun. Wala. Ay! Hello, tatay. Ayan, ini-interview natin si Kuya. Ikaw naman ngayon. Ikaw naman. Hi, tatay. Ano masasabi mong bagong gupit ka? Ang pogi-pogi mo kaya talaga. I invoke my right. Ay! Englishers din si tatay, di ba? Englishers. Englishers. Nagaya ko lang yan kay Alice. Alice go. Pero ang galing ni tatay. Ayoko na nga magnanaruto siya pa din na ako. Ang daming Englishers dito sa dito sa anong tawag dito, nawala tuloy ako. Ayun naman kay Kuya Gatso. Kuya Gatso, batin na tayo, di ba? Ay. Ayan, pagod ka, Kuya. Ayan, tatay. Para go, go, go. Yan. Oh, sakit na nga ng mata ko. Yung pogi, tay. Hala. Tay, dyan ka lang.
May surprise ako, lilipat ko sa'yo. Di okay lang. Ang pogi mo dyan tayo. Huwag kang gagalaw. Dyan ka lang. Hindi Ayan. na matapos ginagawa natin. Ayan. Ayan. Smile ka muna tayo. Ikaw naman yung model ko. Ayos. Nice, tatay. Ang pogi talaga. Wait lang dito. Ayan. Ayan. Ako yung human drone. Oh. Cute tay. Wow! Artistahin si tatay. Ikaw kuya pula. Oy! Oy. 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 Ayan. Ay, si Tilo. May tumatawag sa'yo. Kuya Tilo, ba't yan? Hindi naman siya nakikita Ano daw dito yun? ang layo. Ito po yung niluluto ni kuya. Turay. Dito mayroon lang naluto. Ay, masarap yan kuya. Tikman mo. Tikman mo. Busog pa ako kuya. Tikman mo. Kakamayin ko. Oh, ano ka lang. Kudot ka lang, kudot. Wala man. Yan. Sarap yan. Tinimplahan ko yan naman. Taas mo kuya. Alam mo yung anong lasa? Ano? Namit turay. Oh! Ikaw naman kuya, maglasa, dali. Alisin ko muna to. Asa si Kuya Jason? May binibili. Wala mo na si Kuya Jason ngayon kasi may binibili daw. May binibili daw. Bidaw. Ayan. Namamaos po tayo for today's video. Ayan si Kuya Tilo. Kakambal ni Kuya Jason. Ganda mo naman. Wow! Akala ko ikaw yung maganda. Ay, hindi ikaw. Asan na si Kuya Nolly? Asan si Kuya Nolly? Ayan! Nahanap natin guys. Ayun na po si Gwen. Fresh na si Kuya Nolly. Ayun na po si Gwen. Ayan. Ay! Ayun na po si Gwen. Iba na naman yung itsura ni Kuya Salamin Nolo. muna ako, Gwen. Ayan. Pwede mo magsalamin sa sa cellphone? Pwede Kuya. Hindi, binalaw ko lang yung itim. Wow! Kulay. Uy, ang pogi talaga. Hmm? May kamukhang international artist. Sino? Nabanggit na kanina. Sino? Ay, narinig mo na yun. Sino nga? Sabi ni Del. Hala! Gulatin kita eh. Sino nga kuya? Ay! Oo na. Sino? Apple the up. Na maputi. Ito to. Oo nga kuya. Uy. Yung totoo nga. Wow! Uy! Pinapayak ako. Ha? 14 minutes na. Magkukurap yan. May ganyan yun. Dapat 8 to